another video for the reviews of our stay here in Rome, Italy. All our accommodations. Mm. So we're having our lunch today and it's already 3 p.m. Yeah, 3 p.m. So while we're having lunch, we will be reviewing yung Airbnb namin sa Rome, Al7. So nag-check-in kami doon ng May 18. From May 18 to May 22. So that's 5 days. Yung check-in time is 2 p.m. which is normal. Pero yung check-out time niya is early, 10 a.m. Nag-notify na sa amin yung Airbnb na kailangan na namin i-review. Here in Italy, iba yung check-out time. So common dito, I think yun, mga ganun. Umaga, 10 to 11. Simula tayo ng review ngayon. How was your stay? Let I us mean, know how your overall experience with the place. Okay, what's your rating? We don't usually give perfect. Perfect rating. Stay. Ako, okay naman ako. Okay naman ako magbigay ng 3 to 4 star. I'm okay with 4. 4 stars is. Bakit? Ako, I love the bed. Paano ba natin iyaano? Kung 3 ako, ikaw 4, sinong mananalo? We have to agree. Overall, okay naman yung bed na. Comfortable. Yung toilet, okay naman, malaki. They do provide din naman yung basic na may shampoo, may towel, may shower gel, meron silang ganun, tissue, meron din silang complimentary coffee. Okay, Enough sige. naman yung space. 4 star. Nanalo ako. Next. How was check-in at A7's place? This is very tricky. Because nung pagpunta namin, actually from the metro, madali lang naman siya hanapin kasi Google Map lang. Pero ang medyo na-weirduhan kami, yung pagpasok doon sa malaking door. This is the main door to the building. Meron namang instruction, yung host namin. This is kinda, parang malabo sa amin. Medyo okay naman yung instruction, pero hindi kasi siya step by step. Parang binigay niyo yung code, tapos tatawag ka daw ng ganito, sa ikatlong ring, magbubukas yung door. So medyo confusing kasi yung code, gagamitin mo pa siya doon mismo sa room. Sa room pa mismo. Hindi doon sa main door ng building. So dapat, Step by step. naka-step by step siya. Like, step 1, go to the main door, call this number, and wait for the third ring. And then it will open automatically. Yes. Yung gano'n. Tapos, wala kasing mapa. Pagpasok mo dun sa compound, para siya square? Yeah. Square Meron na siyang courtyard, open Courtyard sa courtyard loob. sa gitna. Yes. So, walang map doon kung nasaan ka pupunta, kung anong room mo. So, tricky din kasi the main instruction, nahanapin mo pa yung room mo. Yung pagdating mo doon sa room, tsaka mo pala kukunin yung susi, yung password. So, dapat yun yung step 2. Kasi dun sa pinakabahay, dun mo gagamitin yung passcode. And then, sa katabi ng room, dun mo gagamitin yung, kukunin pa yung susi, right? Diba? Okay naman yung instruction sana, nga lang hindi siya sunod-sunod. So, yun yung part na medyo nakakalito. Ako, 3 lang ako. Yeah, me too. Pero siguro kami, sasuggest namin yun sa host privately kasi pwede ka naman mag-message sa kanya privately ng recommendation mo and yung for improvement nila. So, siguro sa check-in 3, I agree. Ang liit ang nila, burger nila dito. O, may nakalagay dito. Tell us what happened. Trouble with lock, had to wait, or unclear instruction. No trouble with luck. Kasi nagantay tayo sa main door eh. Actually, nakapasok kami kasi may lumabas. Pero kung walang lumabas doon, medyo magkatagal kami dun sa main door. Oh, well, it's our first time in Italy. Baka ganun yung mga, I don't know, common pati sa, dun sa area ng tinulugan namin. Ang laki talaga ng mga pintuan nila. Eh, dun that time kasi dumating kami Sunday eh. Meron kaya magbubukas ng pinto for us? Okay, next, Airbnb. How clean? Yung AL7 space. Yeah, it's clean naman. Okay naman ako sa 4. Yeah, 4. 4 star. Okay, free of clutter. Next. Yeah. How accurate did AL7 describe their place? I mean, based dun sa mga picture siguro or expectation, parehas na parehas ba siya dun sa Airbnb picture? Hindi, kasi kung okay siya, 4 na yung max natin, di ba? Okay, next. How well did AI7 communicate? Okay naman. Yun ang isa sa maganda sa kanila, mabilis naman sila mag-reply. So far, sa amin, no? So, sa scenario. Kasi meron silang WhatsApp, meron din silang Airbnb mismo. So, okay naman. So, 4. What did you think of the location? Perfect. For me, Yung location na walkable lang talaga siya from the Vatican. Vatican Museum and yan Vatican St. Peter's Square. And may Mga malapit na lang siya, metro. mga 5 to 10 minutes. So okay ako, 4 star. Walkable. Tatahimik naman siya. Hindi. Peaceful. Hindi ba? No, may nag-aaway sa labas. No. I mean,
Oo nga. Rinig namin Sa kasi labas yung, lang, yung paggabi. mga usapan sa labas pagka may naglalakad. Tapos may nag-aaway pa nung one time, gabi ata. Midnight na noon, may nag-aaway pa. Lakas ng boses ni ate. Hindi namin maintindihan eh. Kasi in Italian siya ata eh. Kaya hindi kami makachismis. So finally, it's worth what you paid. I think naman, worth it naman kasi naserve naman yung purpose. Yeah. And comfortable naman yung stay namin. Mm, Ang importante sa akin yung nakakatulog kami ng maayos, nakakapagpahinga kasi syempre, pagod kami sa tour namin maghapon. Tsaka, Kailangan, trustworthy naman yung naglinis, no? Kahit pinasok niya yung kwarto natin, naglinis siya. yun, isa pa yun kasi nag-request kami ng flat iron kasi paplansya nga ng damit. Sinabi namin na maaga kaming aalis, kung pwede kunin na lang namin sa lobby pag uwi namin after ng mga gala namin. Pagdating namin nung gabi, nandun na sa loob yung plancha, nasa ibabaw ng kama. Yung mga laptops namin nandun sa loob, 2 laptop, mga gadgets namin, yung bag namin hindi nakalock. Okay siya, walang nawala sa mga gamit namin. Yung internet, sakto lang. Not so fast. Yeah, social media, okay naman. Oo, you YouTube. If you're a remote worker or nagtatrabaho ka and using the internet, medyo not so much. Hindi katulad nung sa internet namin sa Oviedo. But yeah, sakto lang. You can read and answer emails, social media, ganyan. Oh, write a public review. Okay. Ano i-write ko? Say a few words. I-review din namin yung aming Airbnb sa Albana Lasal. Yes. Yung place ni Massimiliano. Or Max, for short. Max ba? Oo. Sabi niya. Okay. Sabi niya dun sa message. Okay. So baka Maximiliano talaga yung pangalan. Oo, tingnan mo. Max and, nagsabi siya ng pangalan nilang dalawa. Max and Luana. Max and Luana. Yeah. Okay, let's start. How was your stay? Overall experience. Anong grade mo? 4-star? Yeah, 4-star. We love our stay there. Very comfy bed. Kompleto Oo. naman yung ano. Kompleto siya, may kitchen. Unlike dun sa first na Airbnb natin, walang kitchen. Pero sa kanila meron. Kompleto, mainitan ng tubig, May complimentary water and coffee. Yes, meron pa nga snack Bread. eh. Oo. Yeah, and tea. They do also have tea. How was check-in? Yung check-in, actually madali lang hanapin. Na-late lang kami dahil sa sinakyan naming bus. Aha. Pero walang problema kasi inantay pa nga kami nila Max and Luana. Oh, kasi hindi siya self-check-in eh. Para sa amin, okay lang din yun. Easy to get inside, yes. Easy to find. Yeah, easy to find. Feel right at home. Yes. So, 4-star. How clean was Massimiliano's place? Clean. Yes. Yes, clean din. 4-star din, bibigay namin. Hindi lang yan, meron pang mga, pampalit ba yun? Kung gusto mo magpalit ng, Oo. Kung gusto mo mag-change ng pillowcase, ng bed sheets, yes. ganyan. And also, na-appreciate ko sa mga Airbnb, yung meron dong nakaabang na panglinis, like yung walis. 'Di ba? Kasi kami, syempre, 5 days kami doon eh. Ayaw namin na, yung maraming dumi sa floor. So, kami, pag nag-stay kami, nagwawalis din talaga kami regularly. may washing machine din pala doon. Yes, may washing Actually, machine. nag-offer din sila na kung gusto natin magpalinis, no? Kung gusto namin pero magpalinis. Pero Sinabi namin kami na lang. kami na lang, kaya na. We can manage. How accurately did Maximian describe this Can their we, place? can we give them 5? Yun nga yung reaction niya before. Ito lang yung Airbnb na, di ba, usually, ang ganda sa picture. Tapos, pagdating mo sa place, parang, okay lang. Pero ito, kung maganda siya sa picture, mas maganda siya Yeah. sa actual. Hindi totoo yung nasa picture kasi mas maganda pa sa... Kasi usually, di ba, pinipicturean nila kapag bagong renovate or bagong gawa lang yung place. So, ang gandang tignan. Ito, exceeded yung expectation talaga eh. Yeah. Kumbaga, Cute talaga siya, no? siguro yung ginamit lang na pang picture doon, hindi okay yung camera. Pero pag nakita mo siya in person, maganda talaga yung place. Yeah, we didn't expect it to be that, Walang option dito kay Airbnb na mas maganda pa sa picture. Nakalagay lang look like the photos. Oo. Pero para sa amin kasi, mas maganda pa siya dun sa photo. So siguro ilalagay lang natin, match the description na lang. Oo. Had listed amenities and services. Yeah.
Hindi siya look like the photos kasi mas maganda pa nga siya sa photos. Vinidyohan naman namin siya, so you can see it. How well did Maximiano communicate? Okay naman siya maipag-communicate. I think marunong siya ng English, yeah. And they're so responsive. What did you think of the location? Oh, Yung location niya, malapit sa bus stop. oo, sa train Sa station, train station, lalo na. sobrang lapit. Yeah, As in sa likod lang. Mm-mm. Tapos meron din siyang malapit na pizzeria sa likod, pero walkable din naman yung ibang kainan. Yes, walkable din yung parang supermarket nila. Center ba yun? Hindi ko Hindi alam ko kasi. sure Hindi namin sure kung center yung lugar na yun. Pero walkable siya from everything na kailangan mo during the stay. So, And dun sa conference venue namin, malapit din siya. nilalakad lang namin to Castel Gandolfo. Though, Yep. mga 2 kilometer yun. 2 kilometer, 30-minute walk. Yeah, pero dun sa area, yung mga basic na kailangan mo, walkable. Less than, siguro within 500 meters, andun lahat ng kainan, tindahan. 4-star din. Tahimik din siya. Kahit na malapit siya sa kalsada, hindi siya maingay. Okay, finally, was Maxiliman's place worth what you paid? Yeah. Kano ba binayad natin? Ilalagay na lang namin dito kung magkano yung price ng stay namin. It's worth it kasi feels at home talaga siya. So, okay naman. Kompleto yung gamit kasi and amenities. Para ka talaga nasa bahay. Siguro, ang kulang lang din talaga, which is understandably, or na-research kasi namin, mahina talaga internet sa Mahina. Italy. Or sa Rome, I don't know pero based on our experience during our stay in Rome, May times na nagpa-fluctuate Yeah. siya. So, Tapos parang may limit lang ata. so hindi masyadong mabilis yung internet. Good siya for social media, pero for working, medyo... Pag remote working. Medyo hindi. Although Max already warned us about it. Sinabi naman niya na parang basically sa Italy na hindi ganun kabilis yung internet. Pero the place, kung yung place lang naman, okay Very talaga siya. comfy. So anong public review? Well, highly recommended. Type mo na yung public review. Ako taga-type eh. So for our last accommodation, it's the B&B Hotel. Fiera 2. Kasi there's 2 B&B Hotel, Roma, Fiumicino, Fiera 1, and Fiera 2. So nagstay kami sa Fiera 2. A little context, kaya kami may extrang one night sa hotel na to kasi supposedly nakauwi na kami ng 26, right? 26, pero ano nga nangyari? Kasi nauna yung yung booking natin ng Airbnb sa Albano. That's until 26 lang. Tapos nahuli kasi yung booking namin ng flight. Turns out ang Ryanair, meron lang siyang direct flight from Rome to Asturias kapag Tuesdays, Thursday, Walang Monday. walang Monday. Kaya yun. Hindi na kami pwedeng mag-extend dun sa Airbnb namin sa Albano kasi Meron na atang meron ng, nagamit. hindi na siya available. So, we have no choice but to stay another night in this hotel. Ang balak pa nga namin nung una, sa sa airport kami matutulog. Pero, parang medyo mahirap yon kasi ang flight pa namin is 27 ng 1:50 p.m. So, medyo matagal yung paghihintay namin. So, Buti that's man why. sana kung Singapore airport yan, okay lang. Anyway, so ito yung B&B Hotel. For the accuracy, nakita natin to sa Agoda. Basically, hindi nga siya Airbnb, it's a hotel. It's a hotel, 3-star hotel. I-rate din namin siya based kung paano namin na-rate yung mga Airbnb. So, parang i-consider namin siya as Airbnb din. Accuracy, ano ba yung pictures niya? Parehas ba? Based dun sa advertise sa Agoda? Parehas naman, no? Parehas naman. Ako yung taga-check ng ng lugar, kung legit ba, kung okay ba yung reviews. Because I love reading reviews. Sa Google Map pa lang, chinecheck ko na yung reviews, tas yung mga photos. So, nagbabrowse ako ng mga reviews ng mga past customers nila. So far, okay naman siya. Cleanliness. Uy, i-rate natin siya. 4 or 5. Accuracy. Yeah, 4-star for the accuracy. Next is cleanliness. Cleanliness. Yeah, it's clean. Okay naman siya. Malinis talaga siya from lobby to the room. Ang expectation ko kasi pagka hotel is merong hotel slippers. Wala siya nun. Sabay magpapasok. Wala. Wala. Siguro mamaya other things to consider. Sige, okay lang. Okay naman. Cleanliness, siguro 4-star. 4-star. Check-in. Yeah, madali lang yung pag-check-in.
Yeah. Madali din siyang hanapin kasi right next to the train station lang siya ng Parco Leonardo Station. Yep. Maakit ka lang kasi kapag dun ka sa One Hotel, Oo. dun na hindi ka nakaakyat para tumawid ng Riles. Pero pag dun ka sa kabila, which is sa amin, sa 2, dun ka sa kabila. So kailangan naming umakyat. Meron namang tawiran. May lift din sila, which May is lift very din, good. so okay din. Yeah, tsaka hindi na hinanap yung booking natin. Passport lang yung hiningi. Oo, Yun passport lang. Tapos merong, magkano yun dear, yung city tax, Na 12 euro. ang isa? Hindi, bali dalawa na tayo. Bali, So 6 6 euro. euros per So yun. person. Sa Italy, I think, common yun. It's either i-add nila yun dun sa price ng accommodation or hindi siya naka-add. Babayaran mo siya during check-in or check-out. So, may city tax sa Italy. So, okay yung check-in. Siguro 4-star for me kasi wala namang hassle. Yeah, Sobrang dali. bilis lang. And then, communication. Since this is a hotel, wala namang masyadong palitan ng communication kasi sa Agoda siya. Nakuha namin sa Agoda. So, walang problema. So, well, siguro we're going to rate na lang based on our communication with the staff there. Yeah, they speak English. So, okay naman, okay sila makipag-usap. Okay, So, that's 4 na rin. Yeah, 4-star na rin for the communication. Wala naman kami masyadong question. Other things to consider, okay ba yung location niya? Safe and convenient? Yes, like we mentioned, sobrang lapit niya sa train station. Hindi naman siya maingay kahit dumadaan yung train dun sa room. So, I think okay din siya. And sobrang convenient niya kasi nga, kabila, nandun yung mall. Yes. So, may mall doon na, anong name ng mall na yun? I think, Wow something. Shopping mall? Oo. Wow, shopping mall? Kasi hindi ko alam kung yun na mismo yung Parco Leonardo. Yeah, kasi Parco Leonardo means Leonardo Park, di ba? I think yung area na yun, para siyang park, tapos may mall, tapos may train station. Sobrang laki nung mall na yun. Hindi masyadong maraming tao kasi hindi naman weekend siguro. May sinihan, may supermarket. So sobrang ganda ng station talaga nung accommodation na yun. Kasi may malapit ka ng mall, malapit ka pa sa station. Parking, yes, may parking sila kung may sasakyan ka. They have complimentary breakfast. Yes. Hindi na nga kami chinik nun eh. Pasok lang kami dun sa cafe nila or sa restaurant nila during the breakfast. Hindi na kami chinek kung anong room namin, ganyan. Basta pasok lang, then yeah. There's a wide variety of food choices. Masarap yung breakfast. Ang regret ko lang hindi ako nakakain ng madami. Yeah, me too. Sana kumain pa ako ng madami. No? Amenities, hindi namin masyado naikot yung hotel kasi One night lang one naman night kasi lang kami. kami. So far, meron siyang parang lobby, may tambayan doon. May vending machine kasi sila. Oo. Tapos merong microwave. Parang may mini store sila doon na pwede mong bayaran doon sa front desk. Kasi pag gabi na, halimbawa, sarado yung mga tindahan sa labas, pwede kang bumili doon sa hotel. And 24 hours may staff naman dun sa reception. I think okay naman. Hindi ko alam kung meron silang gym sa loob. So, hindi kami nakapag-ikot kung anong floor. Not sure. Pero hindi ko rin sure kung meron silang swimming pool. Pero I think wala. Yun. Pero may Netflix sila. Yan. Nag-ano Yun. kami. Malakas yung internet. Hindi kasi common sa hotel na may Netflix eh. Oo. Parang naranasan lang namin yan sa Japan. May Netflix silang feature doon. I-enter mo lang yung Netflix account mo via QR code. So, magagamit mo lang yung sarili mong Netflix. Safe yun kasi pag pinatay mo yung TV, log out na uli yung Netflix mo. Yeah, nag-binge watch nga kami dun eh. So, kasi hotel na to kasi parang pahinga na lang namin. Yes, relax nag-rest na lang lang. kami. Chill na lang. Ayan, ano pa ba ang meron? Meron din silang ino-offer na shuttle service Oo. going to the airport. That's only for 6 euros per person, which is also our regret kasi we chose to ride the train, which cost us 8 euros per person. Sana pala nag-ano na lang kami, nag-shuttle na lang kami ng hotel going to the airport. Ano no, kung totoo to, in the entire Italy, parang mas malapit sa airport yung train, mas mahal yung pamasahe. Kasi pag galing ka sa Roma Termini, mura lang yung pamasahe, papunta ng airport eh, pag diretso ka. Kami, bumaba kami ng train station away from the airport sa Parco Leonardo. Pero nung sumakay na kami, papunta ng airport, as in, isang station na lang siya eh. Yes. 8 euro isa. It's 8 minutes na lang. 8 minutes na lang siya na biyahe via train. Oo. Tapos, 8 euros ang isa. I guess dun sila bumabawi, no? Kasi From Rome to Parque Leonardo? O Leonardo? Parco Leonardo, Parco I Leonardo. think ano lang siya eh. 2 point something. 2 point something per person lang.
So I think aabot lang siguro ng mga 4 euro each pag galing ka ng Roma Termini to the airport. Pag sinakyan mo yung yung normal na train, iba yung presyo sa Leonardo Express eh. Para sa amin, almost same din naman. Yun lang, yung train na sinakyan namin, medyo walang lagay ng luggage. I think yun lang yung difference. Sa Leonardo Express, medyo malawag ng konti. Pero yung sinakyan namin, papunta ng airport that time from the B&B hotel, medyo bago siya. So, okay. Ano pa ba? So far, yun lang naman. Okay naman. Para sa amin, kasi 3-star hotel naman siya. I think, hindi naman namin kailangan ng sobrang daming amenities. Masaya na kami dun sa internet and Netflix. Malaki naman yung room. So far, enough for us. Malaki yung CR. For how much nga ba yun? One night? Yeah, ilagay na lang namin dito yung price namin. Actually, sa lahat ng accommodation, nilagay namin yung lahat ng price per night. So overall, ang rate namin sa kanya is 4 din. I think 4 na din. Sana next time makapag-stay kami ng mas matagal. Kasi okay naman talaga yung area. Although if you're going to tour sa Rome, hindi siya okay kasi ang layo eh. Sasakay ka pa ng train. Though malapit lang naman yung biyahe farm train. Kailangan mo lang ng pass, Roma pass, para unli ka. Yun lang yung tsatsagain mo. Pero kumbaga, convenient naman talaga yung pagsakay ng train. Kung ayaw mo ng maingay or hassle and bustle sa Rome, of course, kapag nasa Rome ka, walking distance lahat. Unlike doon, pasakay ka lagi. So overall, I think yung experience namin sa B&B Hotel kahit one night lang kami is very good naman. Yep, Recommended. we're happy. So, that's it. Yan po yung mga pinagstayan namin during our Rome tour. Again, if you like more contents like this, Please like, share, and subscribe. see you again or our next adventure. Hasta luego!